Pakinggan nyo ang kwento ko at kayo'y sasaya. Sigurado tatawa kayo hanggang sumakit ang tiyan nyo. May isang general na mapagsik at matapang. Takot na takot ang mga kriminal kay magiting na matulis. Ngunit kapag si Commander ang kaharap ni General, yes darling, lahat ang sagot niya. Mas matapang si Commander, siya pala ay tagalaba sa kanilang bahay. Si Commander ay donya, si General ay katulong. Ang tawag sa ating General ay General Andres, isang huwarang asawa, masunurin kay Commander. Dapat ay tularan ang ating General, dapat ay sumunod sa utos ni Commander. Pakinggan nyo ang kwento ko at kayo'y sasaya. Sigurado tatawa kayo hanggang sumakit ang tiyan nyo. May isang general na mapagsik at matapang. Takot na takot ang mga kriminal kay magiting na matulis. Ngunit kapag si Commander ang kaharap ni General, yes darling, lahat ang sagot niya. Mas matapang si Commander, siya pala ay tagalaba sa kanilang bahay. Si Commander ay donya, si General ay katulong. Ang tawag sa ating General ay General Andres, isang huwarang asawa, masunurin kay Commander. Dapat ay tularan ang ating General, dapat ay sumunod sa utos ni Commander. Ngunit kapag si Commander ang kaharap ni General, yes darling, lahat ang sagot niya. Mas matapang si Commander, siya pala ay tagalaba sa kanilang bahay. Si Commander ay donya, si General ay katulong. Si Commander ay donya, si General ay katulong.